Good morning po mga kaibigan. Ito na naman po si Pinoy Peña. Meron po tayong tanpan dito na simple lamang po. Ang ating pong lalangsan nito dahil medyo nag-iingay na medyo na po yata. At ating pong bubuksan at ating papakita sa inyo. Bubuhan natin bubuksan at bubuhan natin balikan. Pagkatapos po nito, atin po tabi muna yung mga tornilyo para hindi naman ako mawawala. Kaya sa gaban sa ating pinagtrabahuhan. At atin pong tuloy yung mga pagkakalas ng mga tornilyo para naman mabuksan na po ito. At kapag naman po alis na yung mga tornilyo, meron pa itong lock na basta-basta po naghiwalay siya. Medyo papray lang ng konti o kaya susungkin at hihiwalay na po ito. At syempre naman po, atin na pong ilisan ito habang kinakalas at binabalik para matanggalan na ito ng mga salpunok. Bumibisit habang ito ay umaandar. Nandito na po tayo sa motor niya at tutungkutin lang natin yung ating metal na nakapakit. Ito na po ang naghahawak na between bushing to bushing po. Pag nasungkit na po natin ito, ay maghihiwalay na po ito. Nakikita na po natin yung bushing kung saan natin pwedeng lagyan ng mali.
Habang sinusumpong po natin ito, dahan-dahanin po lamang ang ating pagsusok o kaya pagsungkit. At baka tuloy-tuloy ito sa kanyang winding at nasira po yung ating winding o kaya yung winding ng wire. At no, ay ito na po ay hindi na po aandar ito. At kapag po ating po nabuksan na, dahan-dahan lang po ang hihiwalay ng ating takip na ganyan at dyan po natin lalagyan ng langis. Para tumagal po yung langis na to, hindi naman pwede natin lagyan ng langis dito sa laman. Kasi meron po itong parang pan sa loob. Kaya na-try po wala ito para malagyan ng ito sa katulad po nito itinuturo ko ngayon dito. Meron po kanyan pan sa loob at doon po naghahawak ito ng kanyang langis. At kung ako po ang tatanungin kahit na anong langis po ang lagay ninyo, pwede na po. Kung anong available po na langis yan, pwede na po. At pwede ito po yung gamitin yung mga lumang langis na galing yan. Mas maigi po yun at yun po ang tatagal. At kung meron po kayong syringe, lagay dito sa housing na ito para ilagay langis. Mas maigi naman po kung gamitin yung langis ay yung mga lumang langis na galing sa sakyan. At ano po ang gawin natin sa kabila, siyempre ingat lang po massage o kaya sa ating sugatan yung wiring at baka ito ay maputulan po ng copper wire. Ito po ay hindi na po kahit na maliit lang po kaya magkaroon ng sugat. Ito po ay magkakaroon po ng short. Ingatan lang po, no?
Siyempre po, atin na po ito, isan muna tapos langsan yung ating shock. At linisin po maigi yung rotor na hindi wala po langis at yung shock lang po ang may langis. At atin na po ibalik ito ng naalala ko at katulad po ng sinabi natin kanina na atin po huwag natin masugatan yung ating copper wire. At ating na po ibalik ito kung paano po natin yung naglag. Ganun din po ang ating pagbabalik sa ating po yatan yung wire ulit. Ay, ito ay hindi na po hanggang pag ito ay nasugatan. Ito yung naputol. At ganyan lang po yung pagbabalik. Tapos ibalik lang po yung wire at makita nyo naman ito po ay ikot na kanina medyo po ang kanyang pag-ikot ngayon medyo maluwag na po siya dahil nalamisan na po at natanggal po yung mga doon siyempre may mga buhok-buhok pa ho yan kaya naiisak po lahat po ng fan ay pare-pareho po. Ganito lang po ang paggagawa. Pero yung iba, ito lang yung tinutupi po yung yung lock na yun ay ito po. Kaya yun lang po ang kaibahan.
habang binabalik po yung ibang tornilyo, marami pong salamat ulit sa mga nanonood ng ating mga kababayan. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, share, at like po. At ating nga pong testing nito, ito po ay 110 po nito sa US. At ganyan lang po pag i-use din. At sayang naman kasi pag ating tatapon lang to, mura lang nga ito, pero at least nagawa natin ng paraan na hindi na po ikot ito at ngayon umaandar naman. Siyempre, sa $25 lang po, sayang. Wow, maraming po salamat. Ito naman po si Tulos Kenya. Salamat po.